guys, good morning. This is me, Jonathan Vinueva. Welcome back to my channel. So, ngayon mag-unboxing tayo. Kagigising ko lang. Nagising ako dahil may deliver ako from Amazon. So, mag-unboxing tayo. Di na ako nag-ayos kasi nakita niyo naman, nakapajama lang ako. So, mag-unboxing tayo. Ano to eh? Gamit to sa pag-paint. Sa Amazon, pag kahit maliit lang na items, ang laki ng box. Sky here up. Yan. Ito pero yung box ang laki. So, another box. Buksan natin. Di na ako nagbihis. Kasi, diretso na. Ito, mahaba. Sis guys, sa tuwing may darating na box, parang gusto niya laging siyang magbubukas. So, stand. Dumating na yung in-order ko na painting stand. Kasi, meron ako maliit lang. Para lang sa maliit na canvas. So, ngayon kasi medyo mag-warm na yung weather dito. Gagamitin ko to sa labas, sa balkon. So, ito. So, symbol natin. Paano ba to? Just wait. Ito. Parang tripod din siya. Ayan. Kaso nga lang, try natin i-assemble. Ano to eh? 155 cm I think? Ano? So, ito. Ganyan siya. Papatayo nyo lang. Ayan. Atras tayo. Tapos ito, dito. Dito na ilalagay yung pen. Ayan. So, ito naman, adjustable din siya. Pwede nyong ibaba o itaas. Yan. Tama lang to pag sa outdoor kayo mag-paint. Ito lang dapat. So, yan lang. Tama lang yung height pag nakaupo. So, tamang-tama to sa labas. Yan. Pang outdoor talaga siya na stand. Meron akong stand. So guys, ayan na. Hindi ko alam kung ano ito. Okay. So, ito pala, kailangan mo i-adjust rin. Ayan. So, pang outdoor talaga siya. Kaya ko ito binili. Meron ako kasi stand na maliit for small canvas only. So this one for sa mga malalaking canvas na. Ayan. So next tayo. Ito. Ito. Gamit pa rin ito sa pag-paint. Meron na akong mga brush. Kaso, kailangan ko kasi nung, tawag dyan, nung yung nakaslant lang siya. Tapos, yung fan na brush. At, kailangan ko ng knife palette. So, ito yung laman. May dalawang sponge. Ayan, lapit tayo sa camera. Ayan. So, meron na siyang
Ang ganda nung organizer niya. Ito yan. Meron na akong mga brush, kaso iba yung shape. Ay, yung wala kasi ako, ito. Ipakita ko sa inyo. Ito yung wala ako. Ayan. Ito yung gusto kong magkaroon ako ng brush. Kasi wala ako. At itong isa. Sana ba yun? Na yung nakaslant. Ito. Ito yung wala akong brush. So sa Amazon kasi, wala silang individual na binibinta na ganito lang. So nakaset talaga siya. So kailangan mong bilhin. But at the same time, may kasama na siyang, ang ganda, ang ganda ng ano niya. May pagka-gray or black. Ang number nito is number 13. So ang nail palette niya, ito. Ayan yung nail palette. Ayan. Number 4. So, yun lang. Ito. Sa pag-paint kasi, gumagamit kasi nito sponge. Meron kasi, hindi naman kailangan magaling kang mag-drawing, lalo na sa mga landscape. Ito yung gagamitin mo, or halimbawa yung clouds, pwede kang gumamit ng bulak. Yung bulak na pang ano sa mukha natin. So yun. Yun lang guys. Share ko lang sa inyo. Yun lang. Ang ganda ng brush. Yan. Yung ibang shape dito, meron na ako. Kasi meron, nabili ko sa isang school supplies. Ito, meron na ako eh. Pero yung quality kasi iba. Meron na rin akong nabili na doon, mumurahin lang siya. Pero iba talaga yung quality. So ito, ang ganda nito. So lahat to, meron na akong ano. Yung wala lang kasi ako, itong dalawa. Yung slant. And the fan. Yan lang yung wala ako. So, ano pa ba? Pwede na ako mag-paint sa labas. Kasi nagpa-practice ako sa maliit na before. Nung kaka-umpisa ko lang. Nag-practice ako sa maliit na canvas lang. So, ngayon, kasi pag hindi perfect, sayang kasi yung canvas. Kasi mahal din yun. So, kailangan, pag beginner ka, kailangan mo na sa maliit na canvas, yung hindi pa talaga pang professional. So, yun lang guys. Ayan na siya. Meron na. So, hanggang dito na lang yung aking vlog, unboxing vlog. Thank you guys. Don't forget to subscribe my channel and like. Bye-bye.